Mukbang balot tayo, guys. Sarap ng balot. $16 days to. Ayoko yung 18 days, malaki na yung sisiyo. Sarap. Asin lang ako, hindi na ako nagsusuka. Sarap. Sarap. Tag 13 NT dito sa Taiwan. Sa EEC. Dami niyang sabaw. Halos 1 hour ko siyang niluto. Sarap. Ang tagal ko lang din nakain ng balot. 3 years. Yeah. Naamoy ko kasi yung iba may parang may ano na ang tawag doon. Sarap. Sarap.